Kailangan ko may sa school. Sa kapit buwang nga sa salang Christmas ang Iran. Sa akin sa relasyon. Sa kakaliw ka na. Awin kasantim rano kumamangin. Sa amin, kailangan nyo talimpak. Di man lang sa kansak tukan na. Talil, imun. Tukan na masaniran. Di man lang piso na kulit panay-nay. Kapag kailangan ng kamoy. Sa amin kaporpor. Sa amin limpaw. Magkasalangkis. Rano. Inmalan na parawayawa Dr. Vasily Sabel is paninay inaning sasala kayes sa sasala tamasan uya sa sasala sa tamasan pi asanin kalangan kamoy sinigalano so amin paninay ang kitikyapan sangin kaslusan na sunod ng sa maskos. Kailangan ng kamoy. Mahal pa na yung nasa Milano. Sa buyas kapon lang. Makaunin pa nila. Isang kabay mo kung kaya ng kis. Papanay sa pangkito na sa Milano ko sa Lupikan. Kung kabay ita. O nga naman, ano pa tayo, meron. Kapag na panay na yun, magkaunaw. Tama kung kaya ng mga sisalog. Kasaluwila, yung maraming yes, kaunas ko to Jesus Christ. Amen.